Hi mga karockers! This is Rocky at mag-a-unbox tayo ng Shuttle's Best 2020 Journal. Siya, unlike sa ibang coffee shop journal, ang Shuttle's Best Journal ang pinakamalaki at when you receive it, nakabalot siya sa plastic na kagaya nito. So, buksan natin. And again, meron siyang cover. So, ito. At ang kinuha ko ngayon, yung kulay green o yung tinatawag na teal. Nakagaya din ang suot ko ngayon. Sa kulay, ang Shuttle's Best Journal 2020 ay may 4 na kulay. Isa na nga dito, itong green o yung teal na kinuha ko. Kasama na rin, meron din silang dilaw, navy blue, at ang kulay brown. So, para pares ng design, iba-iba lang ng texture, at syempre, iba-iba ng kulay. At kung kulay nila, nagko-correspond din dito sa carton na cover nila. So, kung green ang kinuha mo, green din siya, kagaya nito. But wait, sinasabi ko nga, kakulay ng damit ko, etong teal na journal na kinuha ko, at yung karton niya, syempre, tinernohan ko muna siya ng kulay red pinaka para at least terno kami. Yan. So that, I belong to my Shuttle's Best Journal 2020. At ngayon, simulan na natin buksan ang SBC Journal 2020. Kagaya ng dati, yung parang magnet niya is eto, yung copy. Image upon copy. Magnetic. At pag pinuksan natin, ano siya, yung cover niya is leather. Yan. Matibay. I think siya yung pinakamatibay sa lahat ng coffee shop planners. At makikita natin dito, yung cover niya, meron siyang mga mini pockets. Yan. Pwede mong ilagay dyan yung mga cards, calling cards, business cards, and even yung mga bills mo, pwede rin. At pwede ka diyan maglagay ng cellphone. Kasi nga, meron siyang mga huge pocket sa gilid. At dito na nababalot ngayon yung pinaka-journal niya. Eto siya. The Shuttle's Best Journal 2020. So lahat sila, yung 4 na kulay, nagkakaiba lang ng leather, pero yung laman niya sa loob, ganito siya. Yun. Nice na design. Kulay pula na medyo brown. At pag binuksan natin, tulad ng mga ibang coffee shops planner, ang Shuttle's Best Journal, merong calendar. Ito, yung 2020 calendar niya. While in the other page, ito yung artwork din. Yan, nakilala yung Shuttle's Best sa paggawa niya ng mga drawings, artwork, painting sa kagaya nito. Since 2017, nang nagsimula akong mangolekta ng coffee shop or journal ng Shuttle's Best. So, back-to-back yung calendar niya, 2020 pagbukas mo, sa likod niya, 2021, followed by a blank dotted page na kagaya nito. But wait, unlike nung 2017, 2018, at last year, etong SBC journal ngayon, ano siya? Book-bounded. Yun. Naka-softbound siya. So, pag binuksan mo, parang libro talaga. Unlike ng mga dating Shuttle's Best Journal, ano siya? Naka-ring type. Pwede mong i-refill ng mga pages yung planner. Unlike dito, talagang yan. Naka-ano siya? Softbound. You will feel like bumalik ka sa pagka-estudyante kasi parang may mga libro na kagaya nito. Now, nakita natin yung calendar. Balikan natin yung succeeding pages niya. Sabi ko nga, succeeding pages niya are composed of blank dotted pages. Yan. Dotted page siya.
Free will kung anong gusto mong isulat, kung gusto mong drawing, maglista ka dyan, gumawa ka ng scratch, or anything na gusto mo. Dito mo siya isusulat dahil blank pages siya. Wala siyang mga grid, but small dots. Yan. So, ayan. Ilang pages to. Yun. Bago tayo magpunta sa next page niya, which is also an artwork kagaya nito. Yun. Artwork ng SBC Journal. So, artwork kagaya nung kanina. At pag binuksan mo, another set uli of blank dotted pages. So, ayan siya. Sets of dotted pages. Free will, kung anong gusto mo, anong nilaman ng puso mo, anong naiisip mo sa araw na to, isulat mo lang lahat. Iguhit mo, drawing mo, pwede kang mag-connect the dots, pwede ka rin gumawa ng drops. Until we came to the next page, which is also an artwork. Yan, nakita nyo ng next na artwork. Ito, parang paintings din siya. At yun nga pala, ang kaibahan pala ng Shatter's Best Journal ngayong 2020, unlike the mga previous years, calendar siya. Makikita natin pag inopen natin yung mga pages, makikita mo na kagad yung calendar from January to December, may mga dates, may mga grid. Eto, tong journal na to, kung napapansin nyo, puro blank pages lang siya. Ayan. Puro blank dotted pages na dinidivide lang. Yan, ng mga artworks. So, nandito na tayo sa pangatlong artworks. Back to back siya again. Pag tinignan mo, another artworks. At sinusundan siya ng mga blank dotted pages. So, kung ikukumpara natin, kung ang Starbucks meron siyang travel organizer na maliit, eto ang Shuttle's Best 2020 journal, parang ito yung huge size niya. Ang huge version ng Starbucks Travel Organizer. So, malaki siya. Kasi makikita natin, di ba, sa travel organizer ng Starbucks, pag binuksan mo siya, wala siyang calendar na per month. Free will din siya. Blank pages, blank dotted pages, na kagaya nito. So, ganun ang ginawa ngayon ng Shuttle's Best. Hindi siya nag-divide ng months. Hindi niya rin nilagyan ng mga date or ng calendar grid. So, hindi mo mapaplan, hindi mo masusulat dito yung day by day, week by week, or month by one na activities mo, events, or mga mahalagang pangyayari sa life mo. Dito, free will. So, para nga siyang travel organizer ng Starbucks. Yun lang, pinalaking version ng travel organizer ng Starbucks. Ito siya. So, nakakailang page na tayo. Ayan. So, again, the next page, dinidivide siya nito ng mga artwork. Another artwork ulit. Paintings. Yan. So, back to back ulit siya. Paintings or artworks. Dahil kilala nga ang Shuttle's Best, yung journal nila, kilala sa paggawa ng mga artworks. So, yan siya. Sunod-sunod na yan. Blank pages. So, ang kainabahan nga lang niya sa travel organizer ng Starbucks, kung yun, mas maliit kumpara dito, eto, pinalaking version siya, pero, mas maraming pages, mas maraming blank dotted pages, at dinidivide siya ng iba't ibang artworks kada pages. So, dito, sa journal ng Shuttle's Best, merong 5 artworks, therefore, dinivide to sa 5 sets of blank dotted pages. So, ito, ending na tayo. Yan na siya. The final artwork. Yan siya nagtapos. Midnight Paintings. Kung sa simula, ito siya. Balikan natin uli. Yan na, simula. So, sinimulan tayo ng... Ayan o. Bali, ito yung pinakasimula niya. Kung matapansin nyo, morning.
paintings ng morning. Nag-start tayo ng morning with a copy. Ayan. Sinundan ng calendar at mga blank pages. At sa dulo ng planner na to, nagtapos sa night. Nighttime. Yan yung moon. Yan. At, syempre, nagkakape. Kape sa gabi. Yan. So, may girl dito na nagkakape during the night, while sa umaga naman is a man. Nagkakape rin. So, parang yun. Breakfast with a coffee. And, syempre, ending the night with a coffee rin. Corresponding dito sa cup ng Shuttle's Best. So, ayun siya. At syempre, sa last part, hindi rin mawawala sa mga planners is eto, set of stickers. So, eto ngayon, ang sticker ng Shuttle's Best. Makikita natin dito, yan, yung mga signature, ice blended nila, copy, good morning, SBC, I love SBC, yan, mga, eto, yung cut nila. Yan. So, eto, mga signature icons ng Shuttle's Best. So, dikit natin to, saan natin gusto, to. At syempre, kasama nito, pag sinabi nating coffee shop planner, hindi rin mawawala ang mga sets of coupons na kagaya nito. So, we have 2, 4, 6, 8, 10, 12 coupons. At sa bawat coupons, iba-iba yung free nila. Kagaya nito, free drink daw. Get one drink, medium size, may up size, may free drinks, may buy one, take one. Kagaya din ng ibang mga coffee shop planner. At yung mga coupons na to, unlike ng Starbucks na month by month, kailangan magamit mo na yung one coupon corresponds to 1 month. Kagaya ng Coffee Bean and Tea Leaf, eto. Yan, wala siyang expiration. Actually, sa Coffee Bean and Tea Leaf nga, hanggang December 31, 2020 lang yung validity niya. Pero eto, wala siyang minention, no? Makikita nyo. Walang date na minention kung kailan mo siya ginagamit. So, doesn't mean ba na pwede ko itong gamitin kahit tapos ng 2020? This is wala eh. So, siguro hanggat meron tayo nito, we could use the coupons. Yan. So, sa coupons, may forever. Kasi walang deadline eh. Di ba? Walang deadline. Wala tayo nakikitang deadline dito. Hindi sinasabi na 1 month lang or until December 31, 2020. So, may forever sa Shuttle's Best journal na gaya nito. Coupon. Back to the last part. Sabi ko nga kanina, paintings ng Night with a Girl. Ito rin. So, ito yung pinaka-cover niya. Yan. Meron din siyang packet na pwede mong lagyan. Meron kang business card, calling card, or anything. Pwede mo rin ilagay dito. So, matibay naman siya. Until yan. Tapos na tayo. Ito na siya. The back cover ng Shuttle's Best. So, ayan siya. Diba? This is the Shuttle's Best 2020 journal for the year 2020. So, ito. Kulay green or teal ang kinuha ko dahil nga mas kakaiba siya. Parang first time nagkaroon ng Shuttle's Best at first time sa mga na-collect na kong mga planner na kulay teal na kagaya nito. So, mas catchy siya, di ba? So, yan. Ito na siya. Shuttle's Best SBC Journal 2020. Yon, para sa mga nagtatanong, paano daw ba magkakaroon ng ganitong journal from SBC or Shuttle's Best? Paano daw mag-avail? So, eto. There are 3 ways to avail this Shuttle's Best Journal 2020. Siyempre, the first one, stickers. So, dito, dati, 18 stickers para magkaroon ka ng journal. Pero, this year, binabaan nila. 15 stickers lang, any drinks, basta wala naman siyang limitation kung Christmas drinks ang bibili mo or regular drinks, basta 15 stickers, makumpleto mo. Makakakuha ka na ng Shuttle's Best Planner. So that's number 1. Number 2, kung paano mo maa-avail ang SBC Journal 2020, syempre, bibili natin to. Yes, tama kayo.
pwede natin siyang mabili sa halagang 2,000 pesos. For 20,000, you can avail this SBC Journal 2020. At ang pangatlo, pangatlo, mag-iipon tayo ng stickers at the same time, bibili natin. So, 50-50. Paano? Kung 15 stickers, para ma-avail mo to, yung third way is, kailangan mo lang mangolekta ng 7 stickers. At babayaran mo yung kalahati ng 1,000. So, 7 stickers plus 1,000 pesos, meron ka ng Shackles Best Journal 2020. And that's it, mga karockers, for Shackles Best Journal 2020 unboxing and review. At nag-twinning ako sa kanila because syempre, yung outfit ko for this vlog is ginaya ko dito sa napili kong Shackles Best Journal teal with a red. Kaya ako may red cup at terno sila, di ba? So, nakakatatlong unboxing at review na tayo. Natapos na natin ang Shackles Best. Kanina lang ang Coffee Bean and Tea Leaf Giving Journal at ang Starbucks Planner. So, isa na lang yung organizer nila na sinasabing pinaliit na version nito Shackles Best Journal na i-unbox at i-review natin on my next vlog. At syempre, ang inaabangan ng lahat, ang pagko-compare ko sa apat na planners at travel organizer for the year 2020 na aabangan natin. So tutok lang mga karockers! And watch out! Subscribe for the channel for more videos, reviews, unboxing, interviews, celebrity events, at lahat ng gusto nyo. See you guys!